Good morning mga kakabsat. Dito na po tayo. Shoutout kay Mac, kay Art, si Errol, tsaka si Jillian. Mag-ano po kami ngayon. Anong gagawin natin ngayon, Sir Art? Mag-inspect at magsasara ng mga establishments. Kailangan nating sabihan yung mga mga establishment na pasaway. Yan. Right. Ito po yung team namin. Yan. Team BPLO. Team BPLO. Hello, Team BPLO. Right. Dito tayo sasakay. Dito na. Uy! Kargado! Shoutout kay Kuya Pugi. Yeah. Right. Document lang namin. Bawal po ang may pala. May sakay. Saan po tayo ngayon sa Ordaneta? Kapit na kapit yan. Parang sa pagmamahal. Nakapit, ulo. Mga Ordaneta ngayon. Nakikita nyo. Tayo, i-inspectin natin. Bakit? Ano yun ang punit? Pakita mo. Punit. So ito, may bukas na auto 7 lang namin na bawal mag-operate. Hindi na natin binidyo for the safety. Ayan, kasi ng kamalian. Accessories, bawal po. Hindi na natin kukuhanan to. Baba ko lang. Ha? Okay na? Oo. Thank you. Ayan. Saan na tayo pupunta? Padiretso tayo. Sige. Kanal, marami kang nagpupusulan. Okay, let's go. Nandito pa tayo sa Kamaliran. May mga iba po kaming sinita dito kasi bukas po sila. Hindi po dapat sila mag-cooperate. May mga guidelines po tayo yung mga dapat mag-cooperate lang. Yung mga food services, drugstore, pharmacy, construction supply, pwede yata to, no? Oh, pwede yan, di ba? Pwede yan. Yan natin kukuhanan. Mga water refilling, baka kailangan mag-operate kasi kailangan natin ng tubig. Pwede yan, di ba? Yung water. Yun. Yes, Mozart. Ito yung mga guidelines natin. Pwede. Ay, madam. Madam, madati order kami na. Close kayo kay Langman. Right, mga public vehicles, bawal po pumasok sa Ordaneta, bayan ng Ordaneta. Pero hanggang dyan lang po sila sa bayan. Crossing sa may Shell, sa may LTO. Yan, dami pa nakabukas. Pinapasarado na namin para sa kanilang kaligtasan sa COVID.
kantin. Pwede magtinda pero hindi sila pwede magpakain sa loob. Ano ito? Ang linis. Yan. Sige sir, thank you. Tayo! Tayo. Kaya saan? Driver lang ako. Nagkasan po tayo. Food lang po. Yan. Mga iba na sabihan na po natin. Bawal po sila mag-operate. Yung mga food pwede. Pag delivery services na lang sila. Kapagod. Yan. Saya na bukas po sila. po natin na take out lang po sila, hindi po sila pwedeng kumain sa loob. Right, knock in the house. Bukas po sila, grocery.
Malapit lang. Yan, may countdown. Check lang po. Right, bawal talaga ang may backlight. Nagsisita lang kami. Sarado na lahat. Sayang pa nag-2G ko eh, may sa float ko eh. Sayang pa 20 minutes, kaya magbabad ko di Madron. Thanks. Hindi talaga. Expect ko kami ngayon. Tapos na kami. Diba? Stay at home. God bless mga kakabsat. Peace out.